Hello guys, magandang araw sa inyo. Welcome back to my channel. Sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano ba mag-bend ng horizontal bend 90 degrees na ang size niya ay 100 by 50 mm. Ang gagawin natin, horizontal bend, ibig sabihin, papunta rito. Pakaliwa man yan o pakanan, horizontal bend pa rin yung tawag niyan. Pagpataas na naman na pag ganito, vertical bend ang tawag po dyan, 90 degrees. Ngayon, yung formula natin is 0.80. Yan ang formula natin. Ang answer niya is 80 mm. Pero bago ang lahat guys, intro muna tayo. Ngayon guys, babalik tayo rito kung paano ba natin kukunin ito dahil kagaya sa sinabi ko, yung formula natin ay times 0.80. Halimbawa, ito ang cable tray natin. Ito na siya ay 100 by 50 mm yung cable tray natin. Ito yung lapad niya is 100. Yung side niya is 50 mm. Sa kabila din ay 50 mm. Kagaya sa sinabi ko sa mga previous video ko, 100 times 0.80 equals 80 mm yung ano natin, answer ng times 0.80 dahil ito yung kukunin natin na lapad. Ito yan, ito siya. Pag dito naman 50 naman yung kukunin natin. Pag ito naman yung kukunin natin, 50 times 0.80 equals 40 mm ang answer natin dyan. Ibig sabihin, ito yung cable tray natin. Yan. Ang ibibigat natin dito, ang kabuuan niya ay 80 mm. Yan. Tapos, travel. Halimbawa, ito ay 100 by 50 mm. Travel natin ay 10 or 100 mm. Halimbawa, ito 10 cm. Mula dito papunta dito 10 cm. Ito naman yung another 80 mm mo naman na kakatingin. Kaya pag ginawa mo na yan, atin mag-line tayo, ganito na ang kalalabasan yan ng 90 degrees natin. Kagaya sa mga sinabi ko sa mga videos ko, ganyan lang ang pagkuha natin yan. Ngayon, ito yung sample ko para makita nyo. Dahil ang gagawin natin ay horizontal bend na pakanan siya papunta dito. Ngayon, halimbawa magsimula tayo rito. Dito. Yan. Dito sa 15. Dito tayo magkakating. Magsimula ng cutting natin. 15 or 150 mm. Dahil 100 ito yung answer niya, ang kabuuan niya ay 80 mm ang ano natin dito. Kukunin natin yung 80 or 80 mm or 8 cm. Ito yung 80 niya. Ngayon, hatiin natin ito para makuha natin yung sentro. Ito yung 40. Kalahati niya. Yan ang sentro niya. Susukatin natin mula dito. 19.5. Susukatin natin dito ng 19.5. Yan. Tapos ito yung ibibigat natin guys. Mula dito. Susundan natin ito, papunta tayo dito yung bend natin. Kukunin natin ito sentro para makuha natin yung bigat niya. Yan. Tapos dito yan.
dito din sa kabila. Ito na ngayon yung 45 degrees niya. Ibig sabihin 40 cm dito, 40 mm, 40 mm din dito. Total niya ay, kabuuan niya ay 80 mm. Ngayon, dahil kailangan natin ng isang pa ditong, isang tabas pa rito o isang bikat, gagawa tayo ng travel na 10 cm. Tapos dito naman tayo ulit magkuha ng 80 nya. Yan. 80 naman dito. Tapos 40 yung kalahati nya. Ito yung kalahati nya ay 40. Kaya ito 40 din dito. 40 mm, 40 mm. Total ay 80 mm. Yan. Ngayon, kukunin natin mula dito. Mula dito kung ilan yung sentro nito. Para makuha natin yung sentro. Ang sentro niya ay 21.3. Ngayon, kukunin natin dito ang 21.3. 21.3 dito. Yan. Yan ang sentro niya. Para makuha naman natin ulit yung bigat niya. Ngayon, yan na yung kabuuan niya. Pag hinatian mo yan, yan ang 40 dito. 4 cm or 4 cm. Pareho din yan dito. Kaya 40 mm ang bawat kalahati nito. Ang total niya ay 80 dito sa answer natin kanina. Ito. Ngayon tatabasin natin ito guys. Bale yung kukunin natin, tatabasin natin ay dito lang. Kakatingin natin yan dito. Tatanggalin niya natin dito. Yan. Tatabasin natin yan dito guys. Para sa pag-bend natin mamaya. Ito wala ito. Ito yung tatabasin natin. Tabas yan, tabas. Tabas. Ito yung tatabasin natin. Bali ito, paiiwan natin ito. Ito ay tatanggalin natin ito guys. Ito. Itong porsyon na to, tatanggalin natin ito. Tapos ito, ay ibibend natin. Tapos ito, ibibend din natin. Pag ito yung tinabas natin. Ngayon, tatabasin na natin guys. Ito ay wala ito. Ito yung tatabasin natin. Nagkamali ako sa pagmarka. Pero pag grinder yung gagamitin nyo, ay ang gagamitin ko lang ay panggupit sa yero. Tatanggalin natin ito, itong na side, saka dito, tapos ididiretso natin ito. Ito din, tatanggalin din natin ito na side, ididiretso din natin ito para matupi natin. Tapos itong side na ito guys, itong side na ito ay tatabasin natin hanggang dito. Yan. Kanya lang pagtabas yan. Tapos itupin natin mamaya. Yan. Ito naman yung tatanggalin natin guys. Ito na sa porsyon. Tapos ito, didiretso din natin ito dito. Ngayon guys, natabas na natin ang kagaya nito.
Ito naman tatabasin din natin para ito yung kakapit natin mamaya. Ganito lang yung ginawa ko kanina. Ayan. Ito dito yan. Tinabas natin para ito yung ikakapit natin sa dito sa kabila, i-bolt and nut natin. Tabasin din natin hanggang dito. Dito, ayan. Kagaya nito. Ngayon, natabas na natin ito, guys. I-bend na natin ito. Hanggang dito. I-bend natin yan. Ganon din dito sa kabila. I-bend din natin. Parang naka-40 pa. Tapos, ano natin na to. I-bend na natin to. Kagaya nito. Ayan. Tapos ito din yung isa. I-bend natin. Ngayon guys, ito na siya. Ito yung pag 90 degrees. Yan. Tapos, i-bolt nyo yan dito. Kailangan yung overlap dito yung kagaya din ito. Hindi siya nakapailalim ng ganito. Yan. Hindi ganun. Dapat ito sa taas. Ito. Kaya yung nagawa natin ay kagaya na nito. Horizontal bend na 90 degrees. Tingnan natin, ayan. Ayan. Tapos ibobolt nyo yan dito. Dito, ibobolt nyo rin dito para kumapit. Yan lang yung paggawa ng 90 degrees na ano natin. Bolt 3. Hindi mo na kailangan yung plate. Dito mo lang i-bolt at saka dito. Ibobolt nyo yan din dito. Yan. Dito, ibobolt nyo rin yan dito. Tapos dito. Para magkaroon ng, para magkaganito. Ano lang yung paggawa ng 90 degrees natin ha. Cable 3 guys. Sundan nyo lang yung ginawa ko. Yung kinatin ko dito kanina. Ayan, pag diniretso natin. Ayan. Tapos itutupiin natin ito. Ito lang yung babawas natin. Tapos gaganyan mo yan. Ganun lang yung paggawa. 90 degrees natin ha. Cable 3. Tapos kailangan naka-angle guys. Naka-angle yan dito. Para saktong-saktong naka 90 degrees. Kung hindi siya naka-angle, i-adjust nyo lang dito. Tatabasin nyo ito dito. Para pumasok sa ng ganito. Ganun lang yung technique dyan. Buwasan nyo dito, tsaka dito. Para pumasok siya ng ganito. Para maka-angle kung may hindi siya naka-skwala o naka-angle. Ganun lang yung paggawa natin ng cable 3 na horizontal bend 90 degrees. Papunta sa kanan ito. Kung papunta naman sa kaliwa, dito naman yung tatabasin nyo. So guys, sinabi ko, ganito lang yung formula natin. Times 0.80 mm, 50 times 0.80, 40 mm. Pag ito yung kailangan natin, pag 50. So guys, ganito lang yung paggawa natin ng 90 degrees na horizontal bend na ano natin, na cable 3. Sundan nyo lang yung ginawa ko. Lagi tayo times 0.80. Ganun lang yung paggawa. So guys, salamat sa panonood. Ingat kayo lagi kung saan kayo naroon. Hanggang sa muli. Paalam. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah.